at ang atin pong mga kasambahay. Una, manatili lamang po tayo sa bahay maliban lamang kung may mahalaga po tayong kailangang gawin sa labas. Pangalawa, isuot ng tama ang face mask lalo na kung tayo ay may mga kasama sa bahay na matatanda o di kaya ay may sakit. Pangatlo, palagian po tayo mag-ugas ng kamay at panatilihing malinis ang sarili at ang kapaligiran. Pang-apat, agad-agad po tayo mag-isolate kung nakakaranas na po tayo ng simptomas ng COVID-19 o alam po natin na na-expose tayo sa isang positibong kaso. Pang-lima, agad na tumawag sa telemedicine providers para sa konsultasyon o di kaya sa ating barangay health emergency response teams para matulungan tayo sa pag-isolate o di kaya maipatest po tayo. Pang-anim, huwag mag-alinlangang sabihin sa inyong close contacts ang resulta ng inyong COVID-19 test. Pang-pito, kumain po tayo ng masusustansyang pagkain at uminom ng maraming tubig para lumakas ang ating resistensya. Pang-walo, siguraduhin pong may maayos po na daloy ng hangin kahit po tayo ay nasa loob ng bahay. Ugaliing buksan ng mga bintana, pati na rin po ang ating mga pintuan. Pang-siyam, magpabakuna po tayo kung pwede na at hikayatin po natin ang iba pa nating kasama sa bahay para sila po ay makapagpabakuna na rin. At panghuli, kumuha po tayo at ibahagi ang totoo at tamang impormasyon mula lamang po sa mapagkakatiwalaan nating sources ng information para hindi po nagkakaroon ng mga agam-agam ang ating kababayan dahil hindi wastong impormasyon ang kanilang natanggap. Lindsay? Thank you po, Yusek. I will now proceed to the questions sent to us by our media partners. From Caroline Bungkin, Yusek, do you have a breakdown of the number of allocated vaccines per region this September? Yes, Caroline, no, nung September 1, meron pong report ang National Vaccine Operations Center natin na nakapag-allocate na po sila ng 5 milyong doses sa ibang mga rehiyon. And we are expecting over 16 million doses of procured and donated vaccines na dadating ngayong buwan dito sa ating bansa. Ito po ay naipagbigay impormasyon na rin ng ating vaccine czar, si Secretary Charlie Galvez, na ang pong mga mas malaking alokasyon ng ibibigay natin sa iba't ibang rehiyon dito sa ating bansa aside from NCR. No? So ito po ay magkakaroon na ng equitable allocation. Thank you, Yusek. Also from Caroline, how will DOH help municipalities whose hospitals are already full and even hospitals in nearby towns are also full at the soonest time possible? Yes, no. So itong ginagawa natin sa ating mga ospital ngayon, unang-una, talagang tinututukan natin lalong-lalo na yung mga maliliit na ospital. Sa katunayan, kararating lang po ng mga aming mga deliveries ng mga equipments na kailangan po ng ating mga ospital, and we were able to provide already for most of the hospitals mechanical ventilators. Dumating po siya ngayong linggo. May dumating din pong high flow nasal cannulas. Meron din pong parating na mga oxygen concentrators. Ito po ay nakapag-allocate na tayo, and as far as I know, kahapon po nag-umpisa ang distribution. So malaking bagay po ito para matulungan natin ang ating mga ospital. Pangalawa, pinapatibay natin yung network. Alam po natin na sa ibang lugar talagang maliliit po ang ospital. Kaya nagtayo po tayo or nag-establish tayo ng one hospital command center sa bawat rehiyon natin para na isasaayos po natin ang ating navigation at saka referral of patients dun sa appropriate facilities nila. So pangatlo po, patuloy ang pag-expand natin ng mga kama sa mga piling lugar sa ating bansa. Atin din pong nakikipag-usap na sa DPWH for additional modular hospitals para po dun sa mga areas na talagang kailangan na pong dagdagan ng modular hospitals. Pangapat, atin din pong nakapagbigay na ng additional tents sa mga ospital natin para magkaroon ng temporary triage areas ang ating mga ospital. Dun po sa mga hindi pa nakakapasok sa ospital ay mayroon naman pong comfortable place na pagsisilungan ng ating mga pasyente. At ang panglima nga po, atin pong inaayos ang ating network of hospitals para magamit na rin po natin ang level 1 facilities to accommodate patients who are in need of hospital. So we are trying to strengthen ito pong network natin na ito para kung hindi man po makapasok sa malalaking ospital, ay ang level 1 facilities po natin ay makakaroon din
ng kanyang capacity para makapag-alaga po nito mga pasyente na may COVID-19. Lindsay? Thank you very much po, Yusek. From Aiko Miguel, it is confirmed that there is no allotted budget for the SRA of healthcare workers in the National Expenditure Plan for 2022. What if the Bayanihan 3 will not be approved? Where will the DOH get the SRA fund for over 100,000 healthcare workers next? Yes, Lindsay, no, and Aiko, ito po ay naitanong kahapon sa congressional hearing natin para po dun sa sa Committee on Appropriations sa House of Representatives. At nabanggit din naman po ni Secretary Duque that the Department of Health was relying on this Bayanihan 3 na dun po natin kukunin ang pondo. Ngunit na ipaliwanag naman sa atin ng atin mga legislators na hindi naman pala sigurado pa ang Bayanihan 3. Pangalawa, yung appropriations for this will not be certain kung doon namin itatali. So ngayon po napag-utusan kami ng House of Representatives na muling balikan ang aming budget para po mairebisa natin at makita kung ano ang pwede nating mga i-forgo muna for 2022 so that we can have identified budget or ma-set aside ang budget para po dito sa SRA ng ating mga healthcare workers. Thank you po, Yusek. From Day Alvis and Greg Gregorio, Yusek, if we may clarify po, meron na daw pong Delta cases sa BARM, and have we identified close contacts from these individuals? If so, are they isolated and how are their conditions? Yung unang-una, ang atin pong datos o yung talaan natin, hanggang sa ngayon po ang atin pong mga variants of concern or Delta variant na specific ay matatagpuan sa 16 na rehiyon sa ating bansa except for BARM. Nauna po nating ni-report na meron po tayong kaso dito sa BARM, ngunit nung atin pong further validate, these are 2 returning overseas Filipinos na dun lang po sila nagkaroon ng mandatory quarantine dun po sa BARM. But they are really not coming from that specific area. Kaya tinanggal po natin at nagpalabas tayo ng correction na wala pa po tayong kasong na-identify until now ng Delta variant sa BARM. Thank you, Yusek. From Donna Pazibugan and Greg Gregorio, there are allegations that the DOH brought ambulances that were overpriced by 1 million each under its HPEP. May we get the DOH response on this? Well, Donna and Greg, no? So unang-una, gusto ko lang ipahatid sa ating mga kababayan that the Department of Health has always been transparent in all of our transactions. Meron din po kami nung Bids and Awards Committee dito po sa ating DOH at dumaan po sa proseso itong pagbibili nito mga ambulansya na ito. Ang atin pong specifications for these ambulances are type 1 ambulances. When we discuss about types of ambulances, there are 2 types of ambulances base sa aming standards for licensing. And this type 1 ambulances, ito po yung kompleto ang mga equipment sa loob nito dahil ginagamit po siya for patient transport between and among our hospitals, specifically those who are critically ill. Kaya kailangan po natin ng mga ganitong equipments. Ito pong mga equipments sa loob ng ambulansya na ito, meron po tayo ditong mga AEGs, meron po tayong pang-suction, may oxygen, and the other things na kailangan po, kasama po yung mga gamot na kailangan dapat sa loob nitong ambulansya na to, pati na rin po, kasama na rin po dyan sa specs na pinigay namin at kailangan i-comply ng supplier, yung training po ng mga ambulance drivers and healthcare workers na itatalaga dun sa ambulansya na yon when it comes to the specific equipments within the ambulance itself. So, ito po ay isang complete package nung nilagay natin sa specs natin at yun pong presyo na binigay natin dyan at nakuha natin, lowest calculated bid po yan, nung pinadaan po yan sa proseso ng aming Bidding and Awards Committee. So again, we are very transparent in this process. Our documents are posted naman po sa PhilJeps at ito pong mga ambulansyang to ay nagagamit na po ng ating mga implementing units. Thank you for Yusek for that clarification. From Ana Lou de Vera, Yusek, it was mentioned by Director Thea po during yesterday's Palace press briefing na bumabagal na raw po yung pagtaas ng dami ng COVID-19 cases sa NCR.
However, DOH said na possible na makakita po tayo ng at least 40,000 daily cases by September 30 if nagsuslow down na ang spread certainly or currently, bakit magkakaroon po tayo ng projection sa pagtaas ng kaso daily? Yusek, if we can clarify po itong mga projections natin. Yes, Analu, no? So base po dun sa ating projections and base po sa ating mga eksperto, if you look at our projections, even though the scenarios na pinakita dun sa projections, meron tayong ECQ, meron tayong MECQ, may GCQ with heightened restrictions, even though we have this kind of community quarantine restrictions, nakita natin na pataas ng pataas pa rin ang projections natin. And that is the characteristic of the Delta variant. Kaya po namin pinapaulit-ulit sa inyo mula pa nung umpisang nakadetect tayo ng Delta variant that we will expect a rise in the number of cases and it's going to be exponential. So even though na nagbigay tayo ng 2 linggong ECQ, mag-4 na linggo na MECQ, pag tinignan natin yung projections natin, pataas siya ng pataas hanggang end of September 30. And that is can be explained, as I've said, by the characteristics of this transmissibility pattern of the Delta variant. Ngayon, ito pong sinasabi ni Thea, ang atin pong laging ginagawa ng projection would be active cases. No? So itong active cases na sinabi ni Thea, this is for the National Capital Region. And ang actually may range po yun sa projections natin. It's between 17,000 to 43,000 by the end of September 30. Now, we have different factors as part of the assumptions in these projections. Ang una nating factor or assumption dyan, tataas o mag-improve ang vaccine coverage natin. Pangalawa, masu-shorten natin yung duration from detection to isolation of cases. Pangatlo, mag-i-improve ang compliance sa minimum public health standards. So with all of these assumptions, pag nagbigay tayo ng projections, it doesn't mean na mangyayari talaga yung mga numero na yan. These are just kaya tinawag na projections. So kailangan maintindihan ng ating mga kababayan, even though we have these projections, ginagamit po yan for planning purposes para alam namin ilan yung darating na kaso and we can be able to prepare for that. Now, when it comes to these assumptions, if we can be able to improve this, we can not have this type of numbers pagdating dun sa period na sinasabi natin. So katulad ngayon, ang atin pong NCR, bagamat pinojectan tayo na by the end of August, meron tayong about 83,000 na active cases sa National Capital Region, pero ang NCR, nasa almost or 50,000 active cases siya. Ibig sabihin, hindi niya narating. So bakit kaya? So our assumption would be, and base dun sa pag-a-analyze namin, na shorten na ng National Capital Region ang detection to isolation. Dati po, nag-a-average sila ng 9 na araw. Ngayon, NCR was able to do it and shorten it to 6 days. Ang vaccine improvement, yung coverage natin, nakita natin kung paano napataas ng National Capital Region ang vaccination, and that was also part of the factors kung bakit hindi narating yung coverage na yon. And nakita natin there is more visibility of enforcers here in the National Capital Region. Kaya sa tingin natin, yung mobility o yung pattern po nung ating minimum public health standards ay nag-improve din. Plus the factor that a lot of local governments have done granular lockdowns. Nakita po natin yan na talagang ang mga local governments had been also reporting how many granular lockdowns in a day, how many barangays, how many streets. So with all of these factors, nakita natin na hindi po narating na National Capital Region yung dapat na marating. And this is because they were able to improve on these 3 factors, which are basically the assumptions on why we were able to arrive at these numbers for these projections. Kaya itong projections na to, hindi mo yan pwede ipeg na projection na natin yan hanggang sa huli. Linggo-linggo binabago po namin yan base po sa pag-move nitong assumptions na to at base sa paglaki ng numbers. So kung ang projections last week is 83,000, ginagawa po ngayon ng faster yung updated projection natin because of all of these improvements. So yun po yung gusto natin ipaliwanag dito sa projections na to para iisa lang po ang pagkakaintindi nating lahat. Lindsay?
Thank you po, Yusek. From Manny Vargas, hindi po ba maapektuhan ng operasyon ng ilang ospital na bawas ang pondo for 2022 considering na may pandemic pa at iba pang health concerns? Yes, Manny, no? So, syempre, pag sa amin, mas gusto natin na mas malaki ang budget ng ating mga ospital dahil alam naman po natin na talagang, especially now in this pandemic, kailangan natin na operational sila. So, kaya nga po nung naisumiti natin yung budget natin at nagkaroon ng mga ganitong pagbawas, maganda rin na napag-usapan sa House, sa Committee on Appropriations, and they manifested na kailangan baguhin at tignan natin uli kung paano pa natin ma-improve ang budget ng ating mga ospital. So we are going to review again our list of budgeted line items. Makikipag-usap po kami uli sa DBM kung paano natin maiayos para yung mga appropriate na mga units ng Department of Health ay may mabigyan pa ho ng karagdagang budget para dito. Thank you, Yusek. From Manny Vargas, Greg Gregorio, and Maricar Cinco, ano na daw po yung current recommendation of the VEP sa pagkakaroon ng third dose or booster shots? And may we confirm po yung possible release of VEP's final recommendation on booster shots next week? Aside from supply, what are we taking into consideration? And have we seen enough studies globally for booster shots already? Yes, no? So, unang-una, gusto ko lang liwanagin sa inyong lahat na ang aming mga eksperto, that's why we call them all experts, panel for vaccines. Kasi di ba marami sila? Meron kang vaccine expert panel, which is in charge of evaluating these vaccines that comes into the country na bago. Sila rin ang in charge na tignan ang global perspective as to the evidences for these vaccines. Pangalawa, meron tayong National Immunization Technical Advisory Group. This is the NITAG. Sila naman ang in charge or sila ang mga eksperto natin sa implementation components nitong bakunahan. Pangatlo, meron tayong Health Technology Assessment Council. Sila naman ang nagpapakita o nag-evaluate yung cost effectiveness ng isang bakuna para sa gobyerno at para sa mga kababayan natin. Pang-apat, meron tayong National Adverse Events Following Immunization Committee or NAFIC na sila naman ang evaluate ng mga reaction or adverse reactions to vaccines to do causality assessment. At panglima, we have the Technical Advisory Group of Experts. Sila naman po ang nagbibigay ng guidance sa Department of Health at sa IATF with regard to the overall pandemic response. Now, yes, the vaccine expert panel in one of our meetings was able to verbalize with their presentation na base sa kanilang pag-aaral, maari ang sabi nila, maaring magbigay na ng booster doses for healthcare workers and immunocompromised individuals. But hindi dapat or hindi natatapos ang desisyon kasi nagsabi na po ang vaccine expert panel. We also listen to our other experts and this comes in, will it be cost effective based on HTAC? Sa implementation ba, will it cause equity and inequity? And also HTAC will evaluate that, yung equity component nito. Ito po lahat ay pinag-aaralan. Ang National Adverse Events Following Immunization, magsasabi rin siya kung ano yung mga base sa mga pag-aaral sa buong mundo, ano naman yung pwedeng ma-contribute nito sa mga adverse reactions na mangyayari sa ating mga kababayan kung sakali. So lahat po ito ay binubuo natin para magkaroon ng isang solid recommendation ng ating all experts sa DOH at saka sa IATF. And when we have discussed this, although vaccine expert panel finds na maari na for healthcare workers and immunocompromised, pero sa kabuuang desisyon ng all experts, hindi pa rin because of the equity component. And pangalawa, wala pang masyadong kompletong ebidensya to say na itong booster doses will give us the needed protection para sa ating mga kababayan. Tandaan po natin, yung booster dose po na ibinibigay natin for the other countries, no, na binibigay sa kanilang mga naka-2 doses na, it's the same vaccine na ginagamit kung saan apektado rin ng mga variants of concern. So, isa sa naging rekomendasyon din ng ating mga eksperto, maganda talaga
kung yung second generation vaccines, yun po ang mabili natin for the booster of our population. But in any case, lahat po ito ay pinag-aaralan, hindi sarado ang ating pintuan para sa mga ganitong pag-aaral. Magko-convene uli ang all experts next week. Hopefully, ang HTAC po ay meron na rin silang rekomendasyon by next week so that we can complete and we can give appropriate recommendations already to the Secretary of Health and the IATF. Thank you very much po, Yusek. From Aiko Miguel, ano po ang tugon ng DOH sa hiling na price cap sa tocilizumab ng Cebu City Government? They are appealing to regulate the price po, lalo na daw limited ang supply. Until December din daw po magkakaroon ng limited supply nito from the DOH Pharmaceutical Division. Yes, meron na po tayo na maximum retail price or the MRP para sa 86 drug molecules or 133 drug formulae. Kasama dito yung ating mga investigational drugs. Under po ito ng EO 104 series of 2020 o yung Improving Access to Healthcare through Regulation of Prices in the Retail of Drugs and Medicines. Noong July 6 po, base sa aming Department Circular 2021-0291, yung updated maximum retail price of tocilizumab nagre-range sa 8,303 pesos and 57 centavos for 80 milligrams over 4 ml vial to 25,726 pesos and 81 pesos for a 400 milligrams per 20 ml vial. So ito po mga maximum retail price natin, kailangang sundin ng public and private retail outlets, kasama ang mga butika, ang mga ospital at mga hospital pharmacies, ang mga HMOs, kung merong mga kasama sa retail pricing dito sa mga over-the-counter sa supermarket at convenience stores, kasama rin po sila. Hindi po sila pwede na magbenta ng higher than the MRP. So kung sakasakali po may mga violations po na pwedeng ipataw sa mga ospital o di kaya sa mga drugstores na nagbebenta ng mas mahal sa maximum retail price, at dito po magpa-follow ang mga violations and sanctions dun sa RA 9502, which is the Cheaper and Quality Medicines Act of 2008. So published po lahat ang maximum retail price natin. Nakikiusap po tayo sa ating mga ospital, sa ating mga drugstores. Please do not take advantage of the situation. Huwag po natin mas pahirapan pang ating mga kababayan. Sumunod po tayo dun sa maximum retail price na naiset na ng gobyerno, which is very rational kasi kinuha rin po ito sa survey. Kinuha natin yung highest na presyo as compared to the lowest na presyo, kaya nakarating tayo dito sa range po na ito. Pangalawa, yung tocilizumab, opo, kausap na ho namin ang manufacturers nito, that is the Roche Philippines, and they already gave us that declaration na hanggang end of the year, mukhang mahihirapan na tayo maka-access pa ng gamot na ito. So sa ngayon po, ang Food and Drug Administration, nagbigay na po siya ng Emergency Use Authority sa isang local product which can be an alternative for tocilizumab. Inaantay na lang po natin na mapag-aralan ito ng ating living CPG group or our specialty societies if this can also be recommended as an alternative to tocilizumab in treating severe cases of COVID-19. Thank you po, Yusek. Ano po ang details na alam ng mga experts tungkol sa new variant? Gaano po ito kabagsik? And irerekomenda po ba ng DOH na mag-impose ng travel ban sa mga bansang may kumpirmadong kaso na? Well, itong mu variant, no, this is B.1.621. This was first detected in Colombia, and it was detected, it was listed as a variant of interest by the WHO last August 30 of 2021. Ngayon po, meron na pong 15 kaso sa United Kingdom, 852 cases in Colombia, at ito po ay may detection na sa 40 na countries all over the globe. Ito po sa Pilipinas, wala pa ho tayong ganitong detection. Ang sinasabi po nila, itong new variant, kaya naging variant of interest po siya. Unang-una, marami po siyang types of mutations. Pangalawa, ang sabi, ganun din ang kanyang transmissibility, mataas din. And also, sinasabi, it can also
affect immunity of a person, no? Meron din siya nung characteristic na immune escape. Meron din po siyang sinasabi apparently na therapeutic escape. And sinasabi rin na yung mga nagkakaroon ng ganitong sakit might lead to more severe forms of infection. But lahat ng ito, initial pa lang po lahat na pag-aaral at mga information na binigay ng WHO. Of course, this will be further studied, kaya variant of interest pa lang po ang kanyang classification. Tinsay? Thank you po, Yusek. From Vivian Gula, ayon sa Oxford Vaccine Group, imposible nang makamit ang herd immunity sa gitna ng mas nakakahawang Delta variant dahil maging ang ilang bakunado ay tinatamaan pa rin ng COVID-19 although milder ang simptomas. Ano po ang pananaw ninyo rito? At posible po bang magkaroon ng herd immunity sa COVID? Yes, Lindsay, no? So, hindi ko masyadong nakuha. But anyway, Vivian, when we talk about herd immunity, na ipaliwanag na rin naman namin dati yun, ano? This is that portion of the population that is required to be vaccinated. Tapos, kahit may 5% na hindi pa bakunado sa populasyon, magiging protektado na rin sila because the target for the herd immunity has been achieved. Katulad nung ating sa mga bata na pagbabakuna, halimbawa, bakuna sa tigdas, para sa mga bata. Kapag nare-reach natin yung target natin na 95% coverage among these children 12 months and less, sinasabi na natin we've reached that target of 95%, we've reached herd immunity. So yung 5% ng mga bata, kahit wala po silang bakuna, they are considered protected already because of this herd immunity that we say. Ito pong Delta variant, no, has really affected everything and even our vaccines. At alam naman po natin yan, apektado po, especially yun pong epekto ng bakuna against symptomatic infection. That's why there are breakthrough infections among those who are fully vaccinated. Dito po sa nangyaring ito, ang tinatala at sinasabi sa atin ng mga eksperto, hindi na lang 70% ang herd immunity na kailangan natin. Kailangan natin na mas mataas, it can be 80 or 90% dahil bumababa ang efficacy ng bakuna. Kaya po ang naging risk strategy natin, nagkaroon ng risk strategy, we re-strategized at ang atin po base sa ating mga eksperto, let's just achieve population protection at this point because we know that the vaccines had been affected by this Delta variant, yung kanyang efficacy against symptomatic had been reduced, kaya nagkakaroon ng infection pa rin ang mga bakunado. Kaya yung population protection, if we are going to be able to vaccinate lahat ng sinabi nating vulnerable in our population, ang ating healthcare workers, ang ating senior citizens, ang ating mga taong may comorbidities. These three sectors, mabakunahan natin sila lahat, we will achieve population protection because we are going to have less severe infections, less hospitalizations, and less deaths. And we know that these sectors in the population are most commonly the ones being hospitalized because of severe infection. So yes, herd immunity has been affected, but that really is a very long-term goal among all of the countries in the world. What we are trying to achieve right now is population protection. Thank you po, Yusek. Yusek, I will now be going through the questions po sent through our chat box. Again, Lindsay, I did not hear you. Yusek, I will now be going through some questions po sent through our chat box po. From Jomel Garner from Daily Tribune, the FDA has approved the EUA of the Moderna for individuals aged 12 to 17. Secretary Galvez also said that the government is now negotiating with the 4 vaccine manufacturers for booster shots. Ano po ang masasabi ng DOH natin sa booster shots and again dun sa vaccination po of the pediatric population? Ganun pa rin, Jomel, no? So, katulad ng sabi ko kanina, pinag-aaralang maigi, no? These booster shots and the vaccination for children. And as I've said, aside from science, syempre, may decision din po ang governance natin. Katulad niyang equity na sinasabi natin na hindi pa ho sapat ang supplies natin para makapagbigay tayo ng booster shots for our population and also giving the children vaccination. Para sa mga bata, kailangan natin talaga ng sapat at kumpletong ebidensya na itong mga bakunang to will not cause
harm rather than good for them. Although there are two specific manufacturers already na nagbigay na, no, at napagbigyan na ng EUA ng ating Food and Drug Administration para maibigay sa kanila, kailangan pa rin po natin pag-aralan yung equity component because children, pag tinignan natin, they comprise about 40 million. Pag pinag-usapan yung 17 years old and hanggang 0 to 17. Pero pag tinignan natin yung 12 to 17 years old, malaking porsyento pa rin siya ng populasyon natin. So ito po ay pinag-uusapan, hindi natin sinasara ang ating pintuan para dyan. Meron na rin pong initial recommendation na rin naman at sabi nga ni Secretary Galvez, once supply stabilizes and we can ensure na yun ating mga priority sectors ay mabibigyan na maaari na po nating i-consider ang booster at saka yung vaccinations for children. Thank you, Yusek. From Red Mendoza, HPAC says na emergency rooms are now bearing the brunt of the pandemic and hindi na raw po dinadagdag sa hospital utilization data yung bilang sa emergency rooms. Ano po ang masasabi niyo dito and dapat na po bang isama ang ER utilization? Tama yan, Red, no? Actually, nakipag-usap na kami dati pa. We have this crisis group kung saan naandun po yung aming mga hospital representatives or nagmamanage among our hospitals. Naandun din po yung ating nagmamanage ng ating data collect. At sinabi na nga natin na yung indicator sa emergency room is very important to be included kasi isa ito sa mga flags dapat para sa gobyerno. Dahil pag nakikita na nating napupuno, kailangan ng i-validate at kailangan na po natin masabi, no, it's going to be one of our triggers. Dahil malalaman na natin na mukhang napupuno na kapag nagpipila-pila na po ang mga tao sa ER. So we are very much in agreement with HPAC on this. Actually, kausap po namin ang ibang mga miyembro nila dun po sa tag experts natin na andyan din at saka yung sa Emergency Society para po mabigyan po ng focus ang emergency room admissions and occupancy dito po sa ating mga pina-flag na mga indicators para sa response na to. Thank you po, Yusek. Yusek, we have several clarification lang po with regard to the projected cases po. So, for clarification po, yung 17,000 to 43,000 ay active po ba or for daily cases po iyon ng NCR? These are total active cases, ha? So, hindi po siya daily cases. Total active cases. Ito pong, I'm sorry, that 17,000 to 43,000 is the daily cases. And yung range natin na kanina that can go as high as 150 plus thousand, iyan yung total active cases. Thank you po, Yusek, for the clarification. From Caroline po, Yusek, do you have the details po or more details about the alternative drugs to tocilizumab? We have this drug specific, no? It's baricitinib. Tama ba? Baricitinib. It's baricitinib. It's an oral preparation. Ito po ay isang ginagamit na sa ibang bansa at ito po yung ini-introduce ko. Katulad nga ng sabi ko, kailangan po na mabigyan muna ng Food and Drug Administration ng clearance ito, pinag-aralan nila. And then, syempre, kasunod po niyan, yun po namang DOH, kung maire-recommenda to, base sa pag-aaral naman ng ating mga eksperto. So, pinag-aaralan po natin yan so that we can have an immediate alternative to tocilizumab. Thank you very much, Yusek. Before we end our media forum po, do you have any other advice or final message to our public? Yes, maraming salamat uli sa inyong lahat. Alam po namin na patuloy kayong sumusuporta sa Kagawaran ng Kalusugan para sa paghahatid po ng tamang impormasyon sa ating mga kababayan. Bago po tayo matapos sa ating linggo, gusto po namin magbigay ng ilang paalala. Unang-una, asahan pa rin po natin ang patuloy na pagtaas ng ating mga kaso dahil sa mas nakakahawang variant at dahil sa granular lockdowns na isinasagawa po ngayon ng ating mga local governments. Lalahanin po natin ang isa sa objective natin for this granular lockdowns ay ang ating local government ay makagawa ng active case finding. Ibig sabihin, nagbabahay-bahay po sila para malaman kung sino ang may sakit
sino ang itetest, sino ang dapat i-isolate. And by doing that, tumataas po yung testing na ginagawa natin, tumataas din po yung mga nadidetect natin ng mga positibong kaso. So magkakaroon tayo talaga ng pagtaas ng kaso. Aside from talagang merong pagtaas na angking pagtaas, madadagdagan pa dahil nag-active case finding po tayo. Pangalawa, ang Department of Health kasama po ang IATF ay patuloy po na minomonitor ang sitwasyon natin ngayon sa buong bansa upang makapagbigay po tayo ng guidance at makapagresponde agad-agad sa mga nangangailangang local governments at sa mga nangangailangang mga healthcare facilities. Higit po dito, isa-puso natin at isa-isip ang pagsusunod natin sa minimum public health standards at iba pa hong preventive measures para maprotektahan po natin ang ating sarili, pati na rin po yung ating mga mahal sa buhay. Tiyagain po natin yung wastong pagsuot ng mask at face shield, ang pagpapanatili po ng distansya sa mga tao, ang pag-uugas o pagsasanitize ng ating mga kamay, at ayun pong pagpasok sa mga lugar na adequately ventilated. Siguraduhin na bukas sa mga bintana or there is well ventilation kapag tayo ay pumasok sa isang lugar. Konting sakripisyo lang po yan para po sa ikabubuti at kaligtasan ng ating mga kababayan. So, at mga mahal natin sa buhay. So panghuli po, magpabakuna na po tayo. Naandyan na po ang mga bakuna, dumarating na po ang mga supplies natin. So sana po lahat po ng ating mga kababayan na pwede na at kasama na po sa ating mga palistahan sa local governments ay magpabakuna na. Bibigyan po nito ng proteksyon ang sarili nyo, pati ang inyong pamilya, pati ang inyong komunidad, and of course, the rest of the country kapag na-attain po natin yung proteksyon para sa populasyon. And panghuli po, gusto ko lang hong ipaalala sa mga taong bakunado, kayo po ay maari pa rin magkaroon ng infeksyon. So please, kahit po kayo ay bakunado, kayo pa rin po ay dapat sumunod sa minimum public health standards, kayo pa rin po ay dapat sumunod dun sa mga pinapaalala ng ating gobyerno na kung wala naman po tayong essential na gagawin sa ating paglabas ng bahay, ay manatili muna po tayo sa bahay, makatulong po tayong lahat sa pagbababa ng kaso dito sa buong bansa. And lastly, para po sa lahat ng tao na nakakaranas ng mga simptomas ng COVID-19, please, mag-isolate na po kayo agad pag nakaranas kayo ng simptomas para hindi na po kumalat sa inyong pamilya, hindi na po kumalat sa buong komunidad ang sakit